Hello mga kamayar! Hello everyone! So for today, update ko lang po kayo. Ito po yung status dati nung tindahan ko. So mayroon konti pong pagbabago dahil mayroon po akong konting dinagdag at pinagawa dahil malapit na ang bagyo at ang ulan. Rainy season na tayo. Laging may bagyo, di ba? So I decided na magpagawa ng konting trapal sa likod at harap at nagpalagay din ako ng tarpaulin. So, as you can see, yan yung process dati and papakita ko sa inyo kung ano yung konting nadagdag ko na gamit at konting something sa aking tindahan. So, ayan yung aso, bodyguard, and ayun yung mga sampayan ko pala na pinagawa ko. So, simple lang, DIY lang yan, pero maganda. Kasi dati nilalagay ko lang yan sa basket-basket. Eh, napagod ako magtupi-tupi, kaya nagpagawa ako ng ganyan. So, napapinturahan ko na rin yung sa likod na trapal namin. So, eto naman, yung nasa likod na may pintura na, dyan ko nilagay yung aking tarpaulin. So, ayan, mga kamay, let's have a coffee. So, ito po yung iniinom kong coffee ngayon, Keto Bee Healthy Keto Coffee. So, local brand siya and ito yung pagka-klase niya. May chia seeds. Hinaluan ko siya ng black coffee kasi masyadong light para sa akin. Gusto ko yung dark. Hinaluan ko siya. Tapos, isang scoop din ng collagen. So, yun. Tinigil ko muna yung pag-inom ng yung coffee na matapang na iniinom ko. Ano ba tawag nun? Yung Balencos. Tinigil ko muna siya. So, soon ako mag-vlog noon kapag nagkaroon ako ng time. So, pupunta tayo ngayon sa 13. Pupunta ako sa Walter at maghahanap ako ng something na card para sa aking kapatid. Dahil hindi siya makapag-attend ng wedding, ay hindi siya makapunta ng Walter or anywhere kasi may pasok siya. So, I decided na ako na lang mag-volunteer para bilhan siya ng pang-wedding card na greeting para sa kanyang kaibigan. So, punta tayo dun sa 13, tapos bibili ako ng something na kailangan ko sa tindahan. So, I decided, gusto ko magkaroon ng saint niyang family ni Papa Jesus, ni Mama Mary at ni Saint Joseph. So, yun, bibili ako noon and flower base. Gusto ko yung makulay ang aking tindahan. sabi, Mama, ang arte naman ito. Kung ano-ano pinaglalagay sa tindahan. Punong-puno na. Gusto ko lang maganda yung ambience. Siyempre, kung saan tayo masaya, gawin natin. So, as long na kaya naman natin bilhin, siyempre, yung mura lang, hindi naman tayo bibili yung sobrang mahal. So, yun. Bibili ako ng Papa Jesus. Tapos, gusto ko yung may konting inspiring God quote sa aking tindahan. So, let's see mamaya. So, everyone, stay tuned and happy watching. Have a nice day, everyone, and shout out sa inyong lahat. A few moments later. Hi guys! Welcome to Expression Store and 13 Martires, Cavite. So, naghahanap po ako ng wedding congratulations card for my sister. So, mag-attend kasi siya ng wedding on May 8. So, yeah. Nandito ako ngayon sa Expression 13 Martires at bumili ako ng wedding congratulation card para sa aking kapatid kasi wala na siyang time bumili kasi nasa trabaho siya. So, wala nang iba, nag-iisa na lang yung card at no choice na. Tapos bumili ako ng parang just for you, lagayan ng pera. And yun lang. So, titingin ulit ako dun sa baba at sa Walter Manggahan kung meron pa. But for now, ito na yung last. Binili ko na rin siya para mayroong mapagpilian yung kapatid ko. So, bawal dito na-enter ang walang face shield and face mask. So, yung kapatid ko muna nagbantay ng aking tindahan. At, yeah, nandito ako sa 13 Martires. And, yeah, ang daming bilihin dito. I wish all of you, everyone, have a nice day. So, ito yung card pala. Pakita ko sa inyo. So, ayan lang siya. Simple lang. Congratulations. Tapos yung nasa loob ay nakalagay lang. Wish, love, and best wishes as you special. So, yun lang yung nakalagay sa loob. So, yun.
Shopping muna tayo. So ayan, ang dami ditong mga pwedeng bilhin. Merong mga ayan. So bibili ako ng stickers para sa aking mga panindang anik-anik. Para sa notes. Ayan, ito isa. Ang ganda yung pang notes. So diba ang ganda? Ayan siya. Ito ang expression ng Tracy Martires. Ang ganda ng papel, kulay pink. So, naghahanap ako ng ng papel na yung mabango. Ganda. Ito tayo ng isa. So, kumusta naman po kayong lahat? Ganun bilhin. So, 65 daw yung isang ganyan. So, mukha naman siyang maganda. Kasi kapag may nag-order sa akin sa Lazada, lagi akong gumagawa ng little notes. So, sabi ko, thank you for purchasing. Something na mga ganyan. Para naman matuwa yung bumili. Diba? So, ang dami. Naguguluhan na ako. Ano ba talaga? Holding on to your tight. I guess our hearts can align. And it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and for. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And it's smiling, holding on to your tight. I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in. Hello guys! Hi guys! Hello mga kamay, mga sisi! Welcome to our channel. So here,
pasensya na, medyo maingay, but gusto ko lang i-share sa inyo itong glimpse ng aking pinagawa na tindahan. So, nagpagawa ako ng sabitan. As you can see over there, meron akong sabitan. And, ayan. So, ayan si Emily. So, may bago akong mga stocks na nilagay. Kakatapos ko lang mag-declutter, tapos inayos ko. So, yung baba, kulang pa tayo ng ilalagay. So, hindi pa ako nakakapamili kasi wala na tayong pambili. But anyway, ito yung mga bago kong bili. Ayan. Ayan. So, mga tissue, mga lotion, may vitamins, mga panali. Tapos yung mga ano natin. So, yan muna kasi mahina ang kalaban. Ayan. Pampasexy na coffee, keto tea, yung ano natin. Tapos, ayan. So, ayan yung mga model ng scrunchie. Tapos, andun yung taas. So, 5:30 na ng gabi. So, yung mga taas, ang balak kong ilagay dyan, mga tsinelas. Soon pa ako makakabili. Kaya ngayon, wala muna. Yung aking welcome. Yung aking sales lady. Hindi, joke. Aking kapatid. So, ito yung bago kong update sa inyo na kakabili ko lang ngayon. Dahil, yung nauna kong binili, diba, ay si yellow na pusa-pusa. But ngayon, bumili ako ng lagayan ng ballpen. May nakalagay na, "The Lord your God will be with you forever you go." Amen. Diba, totoo yun. Saan man tayo pumunta, si Lord laging nasa kasama natin. So, and of course, dahil favorite ko ang yellow and tulips, bumili ako ng tulips. And then, ng lavender. And of course, hindi mawawala ang family. Si Papa Jesus, Mama Mary, at si Saint Joseph. Tama ba? Si Saint Joseph yun, Maribel? Yung papa ni Papa Jesus. Sino ba yun? Sino ba to? Guys, sabihin nyo naman. Oh, sorry naman. Mama Mary, si Papa Jesus. Oh, ang alam ko, si ano to, si Saint Joseph. Correct me if I'm wrong, mga sisi. Nakalimutan ko na. So, bibili dapat ako yung Papa Jesus lang. Pero dahil gusto ko rin si Mama Mary, kaya sinama ko na rin, family sila. So, dito ako lagi naglalagay ng sampagita, pati kay Hello Kitty. I know naman, ito ay ano lang yan, tradition. So, of course, yung lahat ay nasa atin pa rin. Tsaka, nasa atin ang gawa. Tapos, nasa Diyos ang tiwala. So, yun. Ayan. Di ba ang ganda ng flowers? So, bumibili ako every week na twice a week ng sampagita. Hinahati ko. So, ayan siya. Napakabagal ng waving ni... Ayan. Lagayan natin ng ballpen. So, ayan yung entrance. Ayan. Hindi pa ako tapos magligpit. So, daming kalat. Dami ko pang mga space na lalagyan. Ayan. Ayan siya. Tapos, eto yung mga sa labas na may pintuan, mga chinelas. Ayan. Ito yung pinagawa ko na sampayan. Itong bakal na to. So, ayan siya. Hindi pa na... nandun pa yung kamote queue ko, so hindi pa naayos. The purpose, kaya naglagay ako nung parang counter para hindi makita ako anong pinagagawa ko sa loob. Diba? So, ayan, mga tinda-tinda, pangkulay ng buhok, mga collagen. Ayan. Mga hikaw, ito pag masakit ang tiyan mo, cotton, face mask. Tapos ay 50 pesos lang and 20 pesos. Ito yung pinagawa ko na bagong lagayan ng hanger. So, ayan siya, di ba? Lahat yan, 20 pesos lang. Tapos, yung sa baba, 20 pesos din. Ano, konti na lang. Di ba? Ang bilis maubos. Kapag mura yung paninda mo, ang bilis maubos. Tapos, yung sa balde ko, 10 piso. So, di ba? Kita nyo? Yan na lang ang laman. So, yun lang. Yun lang yung ano,
So, ayan siya. Ayan lang yung aking simple na little tindahan. So, hindi pa ako tapos mag-ayos doon sa likod, kaya magulo po doon sa bandang likod. So, importante yung harap. Do you wanna know? So, yeah, that's it my vlog for today, mga sisi. Nag-update lang ako. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Good luck to my little business, Papa Jesus, Mama Sun is up, Mary, it's a beautiful and day. Pap, ito My si Pastor beginning Joseph. will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much left to